So, hi hey mga Caps! So, ito nga ang ating balita today. Ito ang news na dapat nyo malaman dahil pinigilan ni House Speaker Martin Mualdez na ma out ang traditional jeep dito sa Pilipinas. Sa buong Pilipinas po ito. Kasi plano na po talagang i out ang mga lumang jeep natin dito at papalitan ng mga modernized na. So, pinigilan ito ng ating House Speaker para naman ito naman sa ano to eh, kasi ang jeep para sa akin na para sa akin ang jeep ano na yan dito sa Pilipinas sikat na yan dito so pag inalis mo yan dito parang inalis mo ng identity ang Pilipinas pag inalis mo ang jeep eh para sa akin lang naman yun so eto nga ang ginawa ni House Speaker Martin Mualis nakatulong siya sa mga jeep ni driver na hindi naman kayang bumili ng bagong jeep hmm? hindi naman kayang can't afford yung modernize <clears throat> kumbaga So nakatulong ito si House Speaker Martino Maldes na tulungan pa rin yung mga Pilipinong jeepney drivers na eto lang talagang ikabuhayan ang pag-jeep. So pag pinace out niyan, mawawalan sila ng trabaho. O, diba? Di nga nga na naman. Nga nga na naman mga kapwa natin Pilipino. So sa tulong na ito, eh, talagang saludo na naman tayo. Saludo na naman tayo sa aksyon na ginawa ng ating House Speaker Martino Maldes. Maraming matutuwa dito sa balitang ito. Ha? Sa pag-oppose niya sa pag face out ng traditional jeep ng Pilipinas. So ayon kay Inesca Panty, House leadership led by Speaker Martin Romualdez now is meeting with transport groups to hear their opposition to PUV modernization program which mandates them to join coups to retain franchise to operate. So ito nga nag-meeting nag na um, with the speaker and mga sa transport groups na hindi ma-phase out ang traditional jeep natin. So, salamat talaga. Isang magandang movement ito para sa mga jeepney drivers natin na ayaw naman talaga ma-modernize. Kumbaga, basic lang na jeepney, basic jeepney lang, talagang okay na rin yan. Makakatulong rin talaga kasi para sa akin talaga may hirapan yung mga ibang mga driver dyan na may afford yung modernization. Depende na lang yun talaga kung ibibigay na libre. Buti <laughs> kung ibibigay nilang libre yun mga ipapalit na modernize na transportation. Kung ibigay na libre, pwede. <laughs> Pero kung babayari mo sila, wag na. Diba? Doon ka na lang sa ano, sa jeepney. Eh, sikat ng jeepney sa buong Pilipinas. Pag sinabi mong jeepney, Pilipinas yan eh. So ito nga ang sinabi ni House Speaker Martino Maldes. Ayaw ko mawala ang imahe ng ating jeepney. Yan talaga ang simbolo ng Pilipinas. Dapat talaga hindi yan mawala. O, oh. diba? Yun na nga, sinabi ko kanina na talagang ang jeep ni pag sinabi mong Pilipinas jeep ni nandiyan makikita mo yan automatic so tama rin naman si um, House Speaker Martin Nomales isa na yan sa kultura ng ano, Pinas Suportado ko kayo rito ipipreserve natin yan. There's a Rao and Francisco Motors. Romualdez added, referring to two of the most prominent local manufacturers of the... Oh! So, tutulungan. So, gagawa ng paraan ni uh, um, House Speaker Martin Waldez itong dalawang um, prominent na local manufacturer ng jeep sa Pilipinas para magpatuloy. Magpatuloy ang jeepneys dito sa atin. Uy, maganda yun, ha? That's good. That's good. The cost of imported modern jeepneys in PUB modernization program range to 1.6 to 2.8 million. Way higher than the local manufacturer of modern jeep which costs around 985 million per unit. So, kung mag-ano talaga, pag mamodernize, mas mahal na nga talaga. So, may na talaga yung mga jeepney drivers natin dyan na mga transportation na nang nagpapalaka dito. Medyo malaki na talaga. Malaki. Mahirap. Handa tayo makinig para makahanap ng solusyon. Option ito. Option itong sa Francisco Motors na mas maganda, mas mura, supportahan natin. So, si House Speaker Martin Numales, talagang sinusuportahan yung local. Support local, kumbaga. Maganda. Kagawa sila ng paraan to solve this problem na makikinabang ang lahat ng jeepney drivers. Good. Now, tapos may ako mismo makikipag-usap sa LTRFB na kung pwede i-extend ito para pag-aralan natin muli ang epekto nito. So, upon helping itong mga jeepney drivers, eh, si House Speaker eh, makikiusap rin sa LTRFB na i-extend ang pag out kung pwede para masolusyonan muna. Masolusyonan muna ang problema kung paano nga ba makikinabang both sides. So para dito ano House Speaker Martin Robles we salute you ha, we salute you. Ipapabot ko ang inyong problema, kahirapan sa presidente, alam ko na rin ang nasa isip niya. So eto na nga, ayon kay Speaker Martin Romualdez, tutulungan at ipapaabot ito sa ating presidente si Bombong Marcos. Good sign ito kasi pag napabor ang ating presidente dito, mas mataas ang chance na hindi talaga ma-face out ang mga jeepneys dito sa Pilipinas. So another good news sa atin lahat na Meron na naman. Meron na naman action ng ating action man na si Speaker Martinum Umualdez. Another good job to help na pigilan ma-pace out ang mga jeepneys dito sa Pilipinas.